Yo, what's up guys? Pakita ko lang sa inyo ang original na watermelon. Ito yun, oh. Tara! NANI?! Ito ang original na watermelon. Oh, nakababad sa tubig. Yan ang watermelon. Oh, di ba? Malamig. Wala tayong ref, kaya babad natin sa malamig na tubig. Uy, ito ang watermelon original. 'Di ba? Oh. Sarap tulog ko. Sarap pala tulog pag may katabi. Yan. Kaso malamig na siya sa akin. Ayaw, di ba? Malamig. Malamig na. Nilamig siya. Wala tayong katabi, kaya ito na lang ang aking katabit kayakap sa pagtulog. Mamaya titirahin ko siya. Malamig na eh. NANI?! Yo, wasak-wasak mga uragon. Kagagaling lang sa trabaho, ayun. Kapag refresh na, maghahapon na naman. Kakatayin ko na yung aking katabi sa pagtulog, yung baklayan ko katabi sa pagtulog, ayun o. Tirahin ko na yan. You know. Ayun o, ang pakwan. Malinis yan, inugasan ko, binabad ko yan kagabi sa tubig, sa timba eh. Ito yung original na watermelon. Ayan o. Ayan o. May saging pa. Yan ang mga katabi ko sa pagtulog o, sa higaan. Masikip ang aking area kaya walang ano, ayan o. Ayan. Bibiakin kita ngayon. Titirahin ko na to. Hapunan. Di na ako hahapunan ng ano, kanin. Ito na lang, pakwan. Alright. Tingnan natin kung mapula-pula. Sige. So, ayun. Pasensya na kayo sa maliit na space ng aking lamesa. Yan. Hatiin ko muna. Bismillah. Uy. Uy. Maputla. Maputla. Ayan o. Hindi masyadong mapula. Pwede na yan. Yun o. Di ba? Pwede na oh. Wow! Lamig kayo. Ito ang tunay na original na watermelon, yung nakababad kagabi sa timba na may tubig. Ayan oh. Pwede na no? Mapula din naman eh. Ayan no. Wala kasi akong rep kaya nilagay ko sa timba na malamig-lamig yung tubig. Ayan o. Ito na lang hapunan ko. So, tikman natin kung matamis. First bite. Matamis din. Unang kagat, matamis eh. Maganda to, hindi masyadong mabuto. Bigyan ko din yung tatlo kong kasama dito sa kwarto. Patikimin ko ng pakwan. Yan o. Panggabi sila, ako lang yung pang-araw. Kaya solo ko dito sa kwarto. Ayan. Ito para to sa kanila. Yun o. Medyo maputla-putla pero okay naman. Matamis naman. Di naman kasing tamis ng asukal pero pwede na. Ayan, dinagdagan ko. Marami pa dun sa akin. Tigda dalawang hiwa sila. Ayan o. Ayan o.
Iba. Ayun. Takpan natin. Para kunwari sosyal. Marami ding hiwa eh. Ayan oh. Meron pa ako dito oh. Titirahin ko na to. Hapunan na. Ayan oh. Yan. Ito lang titirahin ko. Oh, di ba?